Pangasinan ay tahanan ng isa sa pangunahin at pinakamalaking paggawaan ng asin sa bansa. Dahil dito, ang lalawigan ay nakakapagbigay ng kontribusyon sa pambansang seguridad sa pagkain at natutugunan ang krisis sa asin. Itinaguyod ang bayan na tinawag nilang Pangasinan mula sa lumang salita na asna o asin at ang lugar kung saan ginagawa ang asin, ang Panag-asinan. Ang asna ay isang lumang Pangasinan na word for asin. At sa atin sa Provincial Government of Pangasinan, nung nagkaroon ng selection ng most outstanding Pangasinenses, those who serve the province and the nation exceptionally well, tinawag natin silang asna. Ngunit bukod sa paggawa ng malinamnam na asin, may mga iba pang ipinagmamalaki ang ilang lalawigan. Tuklasin ang mga produkto ng ilang bayan sa Pangasinan. Dito lang yan, sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng pagpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng pagpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, Pangasinan. Bukod sa kakaibang timpla na hatid ng longganisa ng Alaminos City, alam niyo ba na isa rin ang bayan ng San Quintin kung saan ang longganisa ay patok rin sa masa? Ito'y isang alamat sa pagkainan at bit-bit ang sangkap ng saya sa bawat almusal ng mga Pilipino. Hindi lang basta ulam, kundi isa ring kultura. Halina't alamin ang sikreto ng San Quintin. Alaminos, Binalonan, ilan lamang yan sa mga klase ng longganisa na pwede niyong tikman kapag bumisita kayo sa Pangasinan. Pero alam niyo ba na ang bayan ng San Quintin hindi magpapahuli dahil meron din silang sariling version ng longganisa. Dito po kasi yung bagong katay po ang ginagamit namin ng longganisa po, kaya masarap po siya. Bagong katay po siya. Tapos itong ginagamit namin na casing po, ito po, yung silip po na baboy, kaya nakakain po siya. Tapos wala na po siyang ibang ingredients kundi bawang, paminta, asukal, ganyan po. Konting toyo. Yung sa pang-araw-araw namin po na pangkabuhayan po sa kundi dito lang po kami nakaano sa longganisa. Pinupuro po namin ang longganisa ng San Quintin na pinakamasarap po dito sa amin, matitikpan ang pinakamasarap na longganisa. Kanina nakita na natin kung paano ito gawin. So, it's time para tikman naman natin. Kuya, pabili po ako ng 1 kilo ng longganisa. Apo. Kanina, naipakita na ng Quintinians ang kanilang galing sa paggawa ng longganisa. So now, it is my turn to show off my skills sa kusina at iluto ang longganisa. Ayon sa mga Quintinians, hindi basta-basta ang pagluluto ng longganisa. It needs to be boiled hanggang sa lumabas ang sarili nitong mantika na siya ring dahilan ng pagkaluto nito. Finally, luto na ang ating San Quintin longganisa and pwede na natin siyang tikman. What I like about this longganisa is yung perfect blend ng flavors. And yun, hindi siya masyadong salty, hindi masyadong sweet. Perfect balance. Tapos meron siyang hint ng garlic. So feeling ko magugustuhan to ng lahat once na matikman na lang.
itinali ng kultura ang mga masasarap na longganisa ng San Quintin. Itinirintas naman gamit ng padalan ang panahon at ang yaman ng paglulubid ng Magay na nagsilbing asenso at masiglang kabuhayan ng mga lokal sa bayan ng Bolinao. Saksihan ang proseso ng pagpilipit ng Magay at ang mga kwento ng asenso na nabuhol sa kulturang ito. Siyempre, hindi makukumpleto ang ating biyahe kung wala tayo may uuwing souvenir sa ating pinasyalan. Alam niyo ba? Ang Magay plant ay nagmula pa sa bansang Mexico. Nadala ito sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. Pumatok ang industriya ng paglulubid sa Bolinao, Pangasinan noong 1960s at naibebenta raw nila ng 130 pesos ang 100 pirasong lubid. Ngayon, nasa 20 pesos na ang isa na may habang 5 to 6 meters. Ito ang Magay. Ito ang ginagawang lubid. So, Nanay, ano po ba itong ginagawa natin? Ano itong tawag dito? Ito ang tinatawag nating produkto ng Bolinao na Magay. Magay, opo. Ito ang ginagawang Magay, ginagawang lubid. Ano po itong ginagawa natin ngayon dito? Itong process po na ito na may kahoy? Ito Ginagawa yung niyo po? karatil to. Karatil, okay. Ginagawang tali. Dito po nag-i-start yung process ng paggawa ng lubid. Lubid. Okay. Oo. Ano po ito? Dito Yan po yung ba nag-start? Ito yung Oo, Magay. Yan yung Magay. Itong Magay po, saan po galing to? Sa dagat. Dagat po itong Magay na Oo. to. Okay. May mga puno doon na ibinababad sa dagat. Opo. And then, yan ang naging product. So ilalagay Oo. po natin dito para Oo. magtali-tali siya Oo. ng ganito. Ayun na ngayon yun. Okay. Oo. So after po nito, Gagawing lubid na Oo, siya dito. lulubidin na. Okay. nasungsat. Ay, napuso. So after po nung karatil, dito naman Dito siya na- ilalagay. Then, Lulubidin oo, na siya. lulubidin na. Okay. Okay. So paano po siya magiging tirintas? At Gaganunin. sige, igaganon. Iikutin. Oo, iikutin. Anong tawag dito? Padalan. Padalan. Okay. Ang galing parang talaga siya nagtitirintas siya tapos magiging lubid na talaga. Tapos ito pong mga lubid na to, saan niyo po siya binibenta? After? At sa Dagupan, ang wholesaler ng Dagupan. Then, Tarlac, Opo. Bulacan, Pampanga. Nay, kailan pa nag-start tong pagmamagay na to? Ay, since na, bata kay nanay ko eh. Opo. Ito lang hanap buhay nila. Okay. Dito sa Bolinao, ito ang source of income ng mga mga Before tao. po. Ito ang dahilan kung bakit maraming nakapag-aral dito sa Bolinao. May mga doktor, nurse. Oh, wow. Dahil sa lubid, nagkaroon ng maraming professionals sa Bolinao. So, it Oo. helped po talaga. Ang Magay, ito yung major industry ng taga-Arnido during 1970s, 60s. Noong habang nagmamagay yung mga tao dito sa Barangay Arnido, nagpaaral sila. Ang sabi nga nung principal dito, edukasyon. Kanya, nakita nyo asinsado, lalo dito sa main road, halos lahat yan professional. Dahil sa Magay. Noon, sa mga ninuno nila, yung mga laking-laking nila, talagang lahat dumaan sa nagkaratel at saka nagmagay. Halos lahat ito, Magay. Dahil ang Magay kasi, kahit sa mabato, pwede siya. Kanya halos lahat ng buong Arnido, pagpagalagay mo nasa 60% siguro, plantasyon ng Magay. Nay, pwede ako patry kung paano sige, yung okay. ginagawa niyo. Okay, So, okay. ano pong ginawa niyo? Ikutin mo lang ito. Okay. Ito. May dapat ba sobrang Hawakan mo lang bilis? ito. Ay, hindi po siya, hindi siya nagtatali talaga ng ganun sa inyo kanina. Okay. So, kailangan talaga ng merong kahoy kanina. So, mas mabilis ba dapat dito, Mami? Or dapat sabayan ko po Depende siya? kung pwede namang hindi. Nanay, ilang lubid na gagawa niyo sa isang araw? Mga 200 pieces. That's
to 300. Okay. Ay, sorry, nasira. Depende sa pagkakagawa. Nasira, saglit. Depende sa paggawa. Hindi ito. O yan. Okay. Kasi may butas eh. Ano po siya? Machine failure? Tapos bilisan ko ganun na. Charot na. Wait lang. Parang naglulus na siya dito. Ayan. Tama na. Mas madali ito kasi naglalakad lang po ako ganyan, no? Pag gumagalala lang ako ganyan. Yung kabila kasi gumagano. Pero ang ganda, ang galing po kasi meron na po akong finished product. So, open for bidding. Pamain na lang. Ang galing. So, ito po yung ginawa ko. Hindi pa lang yung gumawa. Ginano ko. So, this is the finished product. So, Mami, kamusta po yung ginawa ko? Okay lang. Okay lang po. Ano pong grade? Ano pong grade? Sobrang galing. Ito, 79. Grabe. Ito ang... Siguro ang grade ni Mami para sa akin ay 79 akin. Joke lang. 100. Parang pa din na to pang ano, ang tawag nga doon sa pangpalayok. Ay, tirador. Pangpalayok. Nagamit pa ito sa mga pinangtatali ng baboy. Yung mas malaki dito, pinangtatali sa baka. Ginagawa rin tong duyan. So, ito na yung finished product na ginawa namin kanina. Grabe, hindi pala biro yung gumawa nito. Kaya naman, salamat po, Nanay, sa pag-introduce sa akin kung paano gawin to. And ayun, may pasalubong na tayo. Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Katulad ng mga inihabing magay mula sa Bulinaw, ang espesyal at malagkit na kakanin ang nagbigay ng kakaibang tamis at kilig na nagpatibay sa samahan ng bawat isa sa bayan ng Posurubio. Alamin kung bakit nakalapat sa kasaysayan ng bayan ang pag-angat sa parisukat ng patupat. Pangarap ng pamilya ng mga Posurubian ay natutupad dahil sa patupat. Meron akong sweet and sticky secret na i-uncover. Ang ginagamit sa pagluluto ng patupat dito sa Posurubio ay mismong katas ng tubo. So guys, ang nakikita nyong ginagawa ko ngayon ay tinatanggalan ko ng bula. Ito nga pinapakuluan na katas ng tubo. And hihintayin lang natin siyang umalsa at maya-maya isasabit na natin yung patupat at iluluto natin siya for 2 hours. Hinanak ko pa po ito sa nanay ko. Kaya bata pa po kami. Talagang ito na po yung negosyo nila. Tinayo po itong darapilan na to 1990. Ano tipo, itong business po na patupat, parang ano din po yan. Minsan matumal, kung minsan malakas. Pero ito pong patupat namin dumadayo po sa mga ibang bansa. Madalas po na may nag-o-order sa amin na patupat pinadala nila sa ibang bansa. Kaya na-export din talaga.
Kasi ako po, bali may 3 akong sinusuplayan dyan sa bayan. May pesto-pesto sila. Kaya ang mostly na pag konti lang ang order, kalahating kaban 25 kilos a day. Sa 25 kilos, 500 standard na po yun na tubo. Income namin na nagpapatupat. Babawas na natin yung sa malagkit, sa dahon, yung mga pinupahan ko rin mag-aasikaso. Itong kasi, itong kabuhayan ko na to na patupat, sabihin nyo na lang yung bahay ko, kasi sarili ko na kasi itong darapilan. Kumikita po ako dito, yung mga ibang farmers na pumupunta, nag-uupahan sila dito sa pitpitan ko. Kada pares ng patupat ay nagkakahalaga ng 50 pesos at kumikita sila ng more or less 500 pesos per day. This sweet treat is more than just a culinary masterpiece. It serves as a living testament rooted in the rich culture and traditions of this beautiful town. Kasunod ng mga minatamis ng Puso Rubio, makikita sa agrikultural na kahusayan ng Bani ang produktong sariwa at ang lasa ay parang piyesta ng musika sa iyong dila. Mula sa limestone-rich soil ng Bani, ang malalaki, mapupula at matatamis na pakwan ay tunay ngang binabalik-balikan. Sumama at alamin kung bakit ito ang bituin sa tag-init. Banians are grateful people for receiving a bountiful harvest of watermelon. As Thanksgiving, they celebrate Pakwan Festival every last week of January to celebrate and showcase the taste of the sweetest, juiciest, and reddest watermelon of Bani that is uniquely grown in limestone-rich soil. Gaya sir, yung first monsoon, tinatanim ng October yun. Para siya kasi first monsoon yun para nauna ng benta ng Christmas. Itatabat nila sa Christmas sa kabagong taon para yung pakwan mo malaking bintaan. Kagaya ito, second monsoon na to. Sa January na namin to. Kaya sinasabing second monsoon na to, yung pakwan namin. Isa't kalahating hektarya to, kumaani ka ng 5 elf. Tumitimbang sir sa isang truck, mga 7 tons ganyan. Ay, depende din sir sa klase ng pakwan yun eh. Kasi pag maliit naman, marami nakakarga. Pag malaki naman, konti lang. Kaya karamihan talaga ang pakwan mo, pag malalaki, dudumugin ng buyer yun. Kasi doon sila kikita naman. Kilala naman ang Bani bilang Pakwan Capital of the Philippines. Nakadepende po sa pakwan ang presyo po namin. Meron po tayong 40 per kilo, yung mga jumbo size. Tapos, meron din mga 3 for 100. Meron din tayo ng mga mas maliit, nagiging 35 per kilo, 30 per kilo. Basta depende po sa sizes. Ang madalas naming customer dito ay galing sa Manila. Ang ginagawa po nila pasalubong para sa kanilang probinsya, ganon. O depende kung saan sila galing. Ang mga pupunta po ng Bani, huwag po nating kalimutan na bumili ng pakwan po dito para matikman po ninyo kung gaano katamis ang aming produkto. You'll probably want more of the taste of Bani's watermelon, so make sure to buy more for your next chew and also as pasalubong to your friends and family. The watermelon of Bani does not only symbolize the locals' hard work, but also the sweet hospitality of its people. Pagkatapos ng matamis na kwentuhan tungkol sa pakwan, halina't tunghayan naman natin ang kwentong magpapangiwi sa atin sa sarap. Alamin ang isa sa mga natatanging produktong nagtatampok ng kahusayan sa panlasa at kakaibang asim mula sa puso ng San Fabian. Aside from the sweet success of tupig making, may isa pang produkto ang San Fabian na masasabi nating sariling atin. Ito ang Nipa vinegar.
Mula sa katas ng puno ng nipa, ang mga ito'y inilalagay sa isang container and it will ferment for 2 to 6 months until maging ganap na itong suka. Kada isa nito ay nagkakahalaga ng 100 hanggang 200 pesos depende sa laki at dami. Galing sa magulang namin yun. Ipinasa na lang sa amin yun na gawain yung nipa. Marami sa lahat ng ito, ilog, nipa yan. Noon wala yan. Yung mga ninuno namin may naka-imbento ng magtanim ng nipa dito sa ilog. Parang nag-expand. Yung isang punong ganyan, dumarami yan. Dalawang buwan bago mo putulin yung tuba. Dahil araw-araw nag-harvest ako. Yung binta namin ng isang galon na suka, 150. Minsan 250, ganon, 200. Pantos-tos sa araw-araw. Kasi alam nilang puro yung paninda namin at saka malinis na suka. Walang ingredients. Basta yun lang, pure. Kaya binalik-balikan. 10 years na. Marami. Ba't iba? Mga taga Baguio, taga San Fernando, Manila. Lahat. Hindi yun tinitimpla. Basta lang siya yung nag-ferment siya na pag yung pinapatagal lang sa malaking kapayan. Ganun. Oo, malaki din ang tulong ito. Nakapagpaaral din ako ng mga anak ko at saka pangangailangan namin araw-araw, ganun. Sa mga gustong bumili ng suka ng nipa, ito yung pinakamasarap na suka. Ang pinakamasarap nito na paggamit yung sa isda, mas lalo pag magpaksiw ka ng isda, ganun, masarap. At hindi madaling mapapanis. At saka yung karni, adobo, ganun. At saka sausawan ng mga chicharon, ganun. Marami nang nakasubok nito. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kung sarap at lasa lamang ang pag-uusapan, tiyak na ang bayan ng Lingayen ay may mailalaban. Ating tunghayan ang produktong may tradisyonal na lasa na sumasailalim sa pagkaing Pinoy at kultura. Tara't panoorin natin ang kwento at kasaysayan ng pinakamalinamnam na bagoong sa lalawigan. Look beyond. There are a plethora of things Lingayen have in store for us. Feel the warmth of Filipino dining experience with this unique flavor, sourced from the sea, processed in the hands of ever hardworking locals, and presented to the world by this reliable town. Nag-start po kami 1985 po. Nag-umpisa po kami sa bagoong alamang po. Umaamot lang po kami ng 5 balde.
Dideliver po namin dito sa palengke ng bayan ng Lingayen. Yung mga suki po namin na mga taga-Tarlac, mga iba't ibang bayan na kumukuha po sa amin, nag-request po sila na magbagoong din po kami ng bagoong isda para minsanan na daw po. Kaya po ito, nung nakabili po ako ng lupa, inumpisan ko po dito sa maliit kong kabalid. Ay malaking bagay pong pagkatulong itong naging negosyo namin kasi dito na po lahat kinukuha yung mga pamumuhay namin, pagpapaaral ko sa mga anak ko, saka ibang mga tauhan ko po. Nakarating na po ang aming mga produktong bagoong. Unang-una po dito sa bayan namin Lingayen at sa mga sumusunod pang bayan hanggang sa mga Tarem, Tarlac, hanggang po sa Manila at ibang lugar po sa Visayas. Ay masarap po sa pakiramdam po na ako po ay isang nagbabagoong lang, umasinso po sa maliit na kapital at naging ganito na po yung bagoong namin. Masasabi ko lang po sa mga gustong mag-umpisa ng magbagoong, dapat po may sipag at tiyaga po lamang. Maabot po ang mga pangarap din nila, katulad ko. While Lingayen is keeping up with modernization, the traditional process of bagoong making is still notably evident. Lingayen is famous for bagoong making. Kaya yung in-adapt nilang product. Although there are other industries dito katulad ng furniture, pero mas prevalent yung bagoong kasi medyo malaki ang sakop eh. Umaabot hanggang US, kanya nag-export tayo. Kaya yun ang pinili ng bagoong kasi Lingayen is famous for bagoong, di ba? Kaya yan ang ginawang product natin. Nag-umpisa po ako 2006 po. Pag minsan din, sir, matumal. Pero pag yung mga may okasyon, tulad po ng New Year, marami po. Kasi maraming bisitang dumadagsa po sa amin. Kasi yung product po namin talaga pong dinadaga, kasi quality po siya, sir. Nakapagpagawa na rin po ako ng malit na bahay. Yun po, sir. May sarili na rin akong natatawag kong bahay, sir. Yun po. Kasi dito po ako nag-umpisa. Nung una po talagang mahirap. Pero pag may tiyaga din po, konting tiyaga, talagang maganda rin po yung pagbibenta ng mga bagoong, mga business po. Kaya ito po, sir, pumunta lang po kayo dito. Masarap po yung mga patis tsaka bagoong po. Tulad po itong alamang, sir, sarili po namin gawa po ito. Talagang yung mga kapatid ko, lumalaot po sila. Kami po ang gumagawa. Sa mga nanonood po ngayon, pumunta lang po kayo dito sa Lingayen kasi po yung product po namin ay talagang quality. The best po ang Lingayen bagoong. The bagoong industry of Lingayen tells us the story of Lingayenensis character. Resourceful, innovative, and resilient. A success story providing livelihood to the locals, neighboring towns, and even provinces. Usapang malinamnam at patok sa masa? Paniguradong suwal ang nangunguna. Dahil sagana sa lamang dagat, ito ay pinatuyo sa araw at pinalutong ang balat. Sa taglay nitong saktong alat, tiyak na hahanap-hanapin agad mula sa unang kagat. Samot-saring daing, atin nang tuklasin. A mixture of crunch and a little bit of salt, yan ang pinagmamalaking one town, one product ng aming bayan. Ang iba't ibang uri ng dried fish. Dati po kasi nagbibilad lang po kami ng daing. Tapos hanggang napag-isipan po namin na magbibinta na lang po. Usually po yung mga best seller po namin is pusit po. Yung sweet pusit, 300 po yun per 1/4. Tapos yung boneless dilis po, 300 din po yun. Tapos yung mga ganito po, yung mga minatamis po na dilis. Dito sa National Highway ng Poblacion East, matatagpuan ang hilera ng mga dried fish. Tara, tikman natin yung isa sa mga paborito ko. Tara, tikman natin. Masarap siya. May manamis-namis.
crispy, then medyo spicy siya. Bukod kasi sa hindi siya maalat, tsaka ano po, dried na po kasi siya, hindi na po siya anuhan ng mga amag. Kung sakali pong dadali nila sa ibang bansa. Mas quality po kasi yung pagkabilad namin. Bili na po kayo, pasyal kayo sa Swal. Every time na nauwi kami dito talaga kami bumibili ng mga daing para dadalhin po balik sa Gapunsa. Sa masarap ang daing dito, daing, bagoong, dito sa Pangasinan. Dito na kayo pumunta sa Swal, masarap ang daing. Nakatulong naman po siya noong kaanuhan po ng pandemic kasi nung pandemic po kasi di po ba sarado. Pero nung pagkatapos po ng pandemic, sir, lahat po ng mga vendors po dito, nagbukas po silang lahat. Kaya nakatulong din po siya ng malaki. Ang Swal po, nakilala po sir sa pag-aano po ng tuyo. Ang tuyo po kasi ng Swal, hindi po siya maalat. Kaya yun po sir ang binabalik-balikan talaga ng mga customer. Nakilala po ang Swal sa tuyo. Ang nag-i-start po ang mga price po namin from 80 pesos sir hanggang sa 120. Depende po yun kung ano po ang supply na mas mataas o mababa. Ang tuyo sir, matagal na po yan. 1998 pa, gumagawa na kami ng tuyo. Nagda-drive na po kami yan. Ang paggawa po namin ng tuyo sir, ang isang banyera po ay binababad po namin sa asin. Tapos po, ibababad po namin ng ilang oras lang. Mga 4, ganun sir, ng oras. Ito ang tuyong pinagmamalaki namin. 3 pesos siyang hinuhugasan at 2 araw siyang binibilad para hindi siya ganun kaalat. Kasi ang tuyo po ng Swal ay hindi po siya maalat. Talagang gawa po talaga namin po dito. Bawat produkto ay isang masarap na paglalakbay, puno ng paboritong lasa at kwento mula sa masaganang probinsya ng Pangasinan. Kaya huwag tayong magpahuli at subukan ang mga ipinagmamalaking produkto ng ilang bayan na nag-aalok ng kakaibang karanasan at nagpapakita ng kulturang mayaman. Mabilaya, Pangasinan. At yaman kami, Pangasinan.